Dahil sa pandemya, marami ang nalugi at nagsarang negosyo. Pero ibahin daw ang naging takbo ng negosyo ni Binilda de Vera. Lalo kasing lumago at kumita ang paggawaan nila ng peanut butter sa Binmalay, Pangasinan. Okay, during pandemic, syempre maraming mga production yung nag-stop. Pero itong Pipitas Peanut Butter, continuous yung aming production. Nakapag-supply kami sa market. Okay, nakapagbigay ng trabaho sa mga tao. Okay, at lalo-lalo na yung mga tao na hindi nakatikim ng peanut butter namin kasi nga walang production yung mga ibang mga spread. Yun, bumili sila. So, natikman nila. Aminado si Binilda na hindi naging madali ang pagpapatuloy ng kanilang negosyo sa gitna ng pandemya. Kabilang sa mga pagsubok na kanilang pinagdaanan ang napakaraming travel restrictions. Siyempre, kahit continuous yung delivery namin, hindi kami pumupunta sa, like yung western part na pinagdi-deliveran namin dati, or sa La Union, hindi na kami nakapag-deliver doon. Bagaman nagkaroon ng pagsubok, hindi siya sumuko at lalong pinabuti ang kalidad ng produkto. Una, yung quality ng product. Okay, so kung yung mga iba nagtaas sila ng price, hindi kami nagtaas ng price. Tapos, yung ingredients na kung saan in-improve namin, okay, hindi rin kami nagbawas ng mga ingredients. So kung paano minahal ng mga customer namin yung peanut butter, yun pa rin. Mula una hanggang sa huli. Masusi ang kanilang paggawa ng peanut butter. Nagsisimula ito sa mga mani na kanilang ipiniprito. Matapos maluto, ito ay pinatutuyo, tinitimplahan, at ginigiling ng 2 beses. Sa paraang ito, kanilang nasisigurado ang pagiging pino ng kanilang produkto. Ipinagmamalaki ni Binilda ang creaminess ng kanilang peanut butter na kanilang kalamangan mula sa mga katulad na produkto. Nagbunga ang lahat ng paghihirap na pinagdaanan ni Binilda kahit may pandemya. Sa tulong ng negosyo, natapos ang pagpapagawa ng kanilang bahay at napag-aaral niya ang kanyang mga anak ng sabay-sabay. Ang sikreto ni Binilda sa matagumpay na negosyo, Isang sikreto namin, yung pananampalataya sa Diyos, yung hard work. Okay? Yung dedication mo, yung pagmamahal mo dun sa business. At yung last, kailangan maging honest ka. Kaya hindi ka mandadaya. payo ni Binilda sa mga nagsisimula pa lamang magnegosyo, Siyempre, unang-una dyan, yung pananampalataya natin sa Diyos. Diba? Hindi tayo dapat mawalan ng pag-asa. ang 225 grams na bote ng kanilang peanut butter ay nagkakahalaga ng 55 pesos. 110 pesos naman ang 500 grams. Tobit Bravo para sa Luzon Headlines.